Si kayo palang magbayad ha? Awis kayo nga awis, di kami pinakadandaan sa Jay Balbalay na awis kayo nga awis, ang kwakwart namin sila. Kel, si Ronald niya, nakita? Diyan mo ata nalalpas mag-gibaw. Dapat na tata, awis ako mga mabang kami mga gisentraw. Tapos sula awisan. Aywan si tayo ko kuma. Ay kuna, basta saguyo ah. Wow, sagot ko latan. Project sila nang ko ni Cheng. Ano awis? Kita bapang kanumangan, paisaw, sintro. Libre na ka raw? Libre na ka raw, libre na ka raw. Ang amin tayo ka raw? Woy! Oh! Han! Langgit tayo ka raw ako ah! Hintay ka naman, di sentro. Ay, Woy, libre ka nun ni Cheng. Kita mo talaga. Kung kami na kaya, 10,000 followers na kami na, nag-libre. Nag-celebrate po. Ape, pangalan tayo, boss. dili, kay next si Rams, tanay mas itang nga panganan. Ano dito yung nakamamam dito? Wow, na kuwati nga na imas ka panganan ato, ikaw open lang sa kamin eh. Ngem libre ma? Wow, libre. Ito yun. Ano dito? Ano dito? Sagot kayo ah. In Excel Rams? Wow. Kanya ti pinaka-dabis nga ko ay dito yung product yun. Hindi ko po masasabi na isa lang. Isa lang? Um, Ano ka raw? Amin gamin ata Kuya Kit balik-balikan guys to. Oo. No baka, beef pares. Tapos no noodles, fried noodles. Yun ang pinaka ano na, best seller. Best seller. Sige, mo na. Ano ba? Kaya yung amin lagi lang? Ay, tati pa Kaya yung amin? Basta na libre ay sinumot eh. Sige, libre na kayo. Libre, basta libre. Dapat na ni Bossing ngay. Yung orderin mo amin dito. Ano, naka-CR mo lang? Oo, Oh, success? Success. Ang tunay na success, saan mo makikita? Sa CR. Talada kayo? Ano mga mabisingan? Mga raw, mga nagmalmaling mga kodejaya. Nga? Nga isa gana danta nakadumulong ni Nurtil mo. Kanin nyo lang. Adi kayo kanin. Ano nga kanin amin? Kaya hanggang sama na migat. Kaya pasi lagi na kodej bigat ah. Ayaw? Ninang ay. Nanganta no, at ado malaon natin buksit ka. Ni, amo na. Naisagaraan na. Ay. Penat awang mula dyan yung Nurtil mo. Datan. O, kita nyo man. Ditan. Eh? Nyanagan na dito ma'am. Beef pares. Beef pares. So, sakto datan alamin. O, petag digdigos Nga, tatan. dadari pa may busati sa bawon na eh. Ado pa eh. Ngayon pa lang mga na. Anli, sa Saudi ka. Ni, dapay. Fried noodles. Fried noodles. Wow. Kaya una eh. Karkarong agbuti kang kang nirusing na na. Ni Ching mo, ni Boss Ching mo ay agdubli-dubli ito bagiran. Pero may sa ngayon na po yan, narakitaan. Nay, imbis diet ni Rosing ito, bigat nga diet na. Well, bigatin. Sisig. Yaman kami mo, tumano sa santuan, dali kita raon ni Diyos na isang parang at Diyos ko niya, karang kita kasikalan ng pag-ini, dawatan niya man ni santuan, malak amin mi dito, ipaikirit kintig sa amin, ipanaglasat mi kita ito yung aldaw, samta man ni santuan, bless mo amot ako Diyos na ito nga restaurant. Idawat mi, bayot kinaga na Jesus. Nyamang ano sa mga sa ulan eh. Ninang pa eh. Kaya ito'y tiniimas lang nga road. Dumo nga talaga ti boss ni. Iniimas man panangan na. Okay kailangan? Ngap. Permi? Ito din ko na kanya, inibos sa bayo tate. Daon sa bayo. Mang, umangas kayo maka. Hindi nga road. Duriti ka boss, umangas ka ba? Bani, ano nang arat sila. Singayahan, makangas ka ba? Anong nare-rebo ko na, madamatik pa ng ngarot mo. Libre kayo kung walang kayo, sikamat yung makado. Sige ron. Boss, bayad na na. Umusan pa lang kasi kasi ko. Bayad tata kung kuna akong libre ka, kung kuna akong magamit itugtugot mo. Oo na, butaw. Di, sa bali mati, nagawagakat ko tate, papil magamit ko. Ano, natartarang pa kaktapay. Ano yan, papan dito. Ako mo pagbayad te kayang. Butaw di ko, bursa no. Si kayo palang magbayad ha? Awis kayo nga awis, di kami pinakadandaan sa Jay Balbalay na awis kayo nga awis, ang kwakwart namin sila. Si kayo magbayad na ano inang na? Nini. Si kayo tatiti naman nagbayad tayo awis na rin. Bayad. Sa kumatatang nga ro, dyan lang nagitugtugot ti Kortak. Bakit? Nakasanod dito eh, ako mo pagbayad pa eh. Ano tayo mabalin mo Brian boss? Aginaw. Hello kayo ah. Ginaw ka may? Okay lang nga. Payaw ko na. Rice lang. Ang katingaro, ginaw tangaro din. Dahil tati kong kunak pa niya may, ching eh. Oo, wala. Di kasi ko Wali na ako. rin. Ay, ati mo kami nga, ayap, tatay mga kami. Ako nga rin din, butang nga rin sa short count. Oh, dito tikong ko na kami nga. Biyag ka, makas pasubot ako ginanaw. First time in your lifetime ara eh. Next time, kababayin ang kawanan. Kawabayin lang to yun. Oo, Ronald Vlog ka na bustingan. Kawanin ito gusto Mga ibaba eh. Mga ibaba hindi pulin ha.